So let's eat. Hello, good morning. Merry Christmas. Ang pupuntahan namin ngayon, isa sa mga dinadayo na camping site sa Tanay. Tara, sama kayo sa Viewscape. Sige na. Yun guys, nandito na kami sa loob ng Viewscape. Ngayon magpaparegister kami dito sa office nila, kasi walk-in lang kami dito. Yung kalsada nga pala dito, ingat kayo kasi ako ilang beses na akong sumabit dyan eh. Yung kalsada dito may mga kaunting rough road pa, hindi pa siya buong sementado. Ingat na lang yung mga nakamababang sasakyan dito. Wala masyadong tao. Sana wag umulan. No, love? Lamig. Time check, 5:30 na ng gabi. Ito yung tent namin. Ito yung sa loob. Yan. Good for 2. Yung ginawa naming banig ko, yung comforter ko sa bahay. So ilaw natin, yung rock bros. Sabag. Sa bag mo. Magluluto na kami ng dinner namin, kasi mamaya wala nang ilaw. Ito yung lutuan namin. Ito siya. Courtesy of Ace. gabi na, wala nang ilaw. Ang daming tent dito, pero wala namang mga tao. Love, parang uulan. Oh no! Lamig! Lapit na maluto. Basahan talaga itong mga bike tools ko. Tingnan nyo naman, mga kapot-pot. Yung ilaw ko, dala-dala ko. Rock Bros na BC20 na. Shout out kay Chok. Sakay dyan. Ito yung wishlist ko kasi. Kaya ito ginagamit ko sa camping. Hindi lang pang biking, pang camping pa. Lamig. Lamig dito. Wala akong dalang jacket. Ulam namin. Video fantastic. Wala naman. Ang hirap lutuin yan. Amoy na amoy na. May inggit na naman yung mga katabi natin. Gutom na yung aso, dalian mo daw. Yung aso. Sarap yan. Sarap to kasi may alat ng kamay ko to eh. Sarap. Yum yum yum. Kain na
na tayo guys. Our ulam for tonight is tusino at maalat na itlog na may kamatis. Hindi na mutak. Mamaya magkakape tayo. Kain tayo. Ang lamig, ang lamig. Nagpapainit na kami ngayon ng tubig Magkakape na kami. dahil magkakape na kami. Tapos na kami kumain. Yun, kape na tayo guys. Shout out kay mama sa kay papa. Thank you sa kape namin. Maxim. Coffee tayo guys. Coffee na tayo. Cheers! Cheers. Sarap. Tibay ng ilaw namin, oh. Aga pa pala, 7:15 pa lang. Habang nagkakape kami, kakain kami ng banana cake. Kakain lang namin, kakain na naman. Kakaw ah. Kakaw. Sarap sa kape to eh. Bagay na bagay sa kape. Tara, kain tayo. Ano yan? Matutulog na kami guys. Ito yung tent namin. Ang dami ditong gamit kasi pinasok namin lahat. Ang dami kasing aso dito tsaka pusa. Kanina lapit yung pusa ay ready to attack. Kakainin yung pagkain namin. Yun guys, bukas na lang ulit. 2,000 years later. Good morning. Ulan. Parang. Grabe yung pati mantiga natulog sa sobrang lamig dito. No? What's cooking? Hotdog. Ano na yun lutuin mo? Wow, sarap. Dito tayo kakain sa loob kasi maambon-ambon. Camping pero takot sa ambon. Takot sa ulan. Ma'am. Ganda ng view. May backpackers dito. Bikepackers. May couple sila na. Sayang, hindi ako marunong mag-bike eh. Ganyan sana tayo.
Marunong lang ako mag-bike. Oh, ito yung mga cottages dito magaganda. Pag wala kayong tent, pwede dito. Umambon-ambon pa rin. Love, maliligo ba tayo? Lamig eh. Ba tayo maligo? Dito nga pala yung papunta sa CR. Ito nga pala yung CR dito sa baba. Shower, tsaka nito. Ayos naman dito kasi may shower sila. Sa iba kasi tabo lang. Ay, meron pa pala dito. Oh. Dito anong ihian lang. Ihian pala to. Push ka na. Grabe. Lamig. Sobrang lamig na to eh. Mabakap na kami guys. Meron silang cafe. So pag wala kayong food, dito kayo pwede kumain. Yun guys, kakatapos lang namin maghugas ng mga pinagkainan, magligpit ng tent, at magayos ng gamit. Uwi na kami ngayon. Kung gusto nyo pumunta dito, mag-inquire lang kayo sa Facebook page nila. Ito naman yung mga price ng, mga rate ng nila, accommodation. Uwi na kami, paano ba yan? See you next time. Please like and subscribe. Share mo na rin.